Piloto, sugatan matapos bumagsak ang isang eroplano sa Zambales. Pamamahagi umano ng sobre na may lamang pera sa rally ng Uniteam, iimbestigahan na raw ng COMELEC Region 3. 6.9 million pesos na halaga ng shabu na pinasok sa mga toy figurine na sabat sa Port of Clark. At Cathedral Basilica ng Malolos, idineklara na bilang important cultural property. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Hindi po iginagawa ng ilang mambabatas ang 200 pisong ayuda na ipamamahagi ng gobyerno sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Ito'y kasunod ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin dahil na rin po sa pagbulusok ng presyo ng fuel products. Ay kay Senador Grace Poe, masyadong maliit ang nasabing halaga at sana'y huling ikonsidera ng palasyo ang suspensyon ng excise tax sa produktong petrolyo. Narito ang report. Bunsod ng lumalalang krisis sa pagitan ng Russia at Ukraine na nagresulta sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado, sumipa na rin ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Dahil dito, puntirya ng gobyerno na may pamahagi ang 200 pesos monthly subsidy sa mga mahihirap na pamilya ngayong buwan ayon kay Presidential Spokesperson Martin Andanar. Sinabi rin ni Andanar na oras na mai-download daw ang pera na nagkakahalaga ng 33 billion pesos ay sisimulan na ang distribusyon. Inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ng Department of Finance na magbigay ng monthly aid o ayuda ng 200 piso para sa mga mahihirap na pamilya. Umani ng batikos ng pulisya mula sa mga mambabatas na nagsabing kakarampot ang 200 pisong ayuda. Ayon kay Senadora Grace Poe, ang 200 piso kada buwan o katumbas ng higit 6 pesos kada araw ay hindi man lang sasapat na ipambayad bilang pamasahe sa jeep. Nanawagan din si Poe na sana'y muling pag-aralan ng palasyo ang panukalang suspindihin ng koleksyon ng excise tax sa oil products. Depensa ni Andanar, ito raw ang halaga na kayang ibigay ng gobyerno sa ngayon. Kung ano raw ang kailang ng kaban ng bayan, yun lang ang maibibigay. Kung sosobra raw doon ay kailangan na namang mangutang ng gobyerno. Nauna nang sinabi ni Andanar na wala pang maibibigay na assistance ng gobyerno sa mga middle class dahil limitado lamang daw ang pondo ng gobyerno at prioridad na matulungan ng vulnerable sectors. Magkakahalo naman ang reaksyon ng ating mga kabalen sa programang ito ng gobyerno. Hindi ko, kulang-kulang. Mas maganda itaas ang sahod ng mga tao. Talagang kulang na kulang. Ano lang yan eh, 1 kilong bigas, tapos ulam na pang umaga lang, wala nang gabi. Ibaba yung mga bilihin. Kagaya ng mga crudo, ganyan. Sa mga grocery. Kasi yung 200 makukuha mo rin doon eh. Kahit hindi bibigay eh. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Ibinanukala ng Economic Manager ng Administrasyong Duterte na subukang bumalik ulit sa 4-day work week bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Narito ang detalye ng balita niya. Bunsod na nagpapatuloy na gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine, labis na sumirit ang presyo ng produktong petrolyo sa mga nakalipas na linggo. Nito lamang Martes, higit 13 pesos ang dumagdag sa presyo ng kada litro ng diesel, habang nasa 7 pesos naman ang unleaded gasoline. Kaya naman ang mga tsoper at iba pang motorista, umaaray na sa laki ng kanilang gastusin. Ang ilang mga business leader at maging mambabatas nanawagan na suspindihin na muna ang pagpapataw ng excise tax sa mga produktong petrolyo. Bagay na hindi naman sinang-ayunan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang National Economic Development Authority o NEDA iminungkahi na sa palasyo ang pagpapatupad ng 4-day workweek sa mga tanggapan ng gobyerno. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, isang paraan ito para makatipid dahil sa pagtataas ng presyo ng langis. Dahil sa maraming lugar na nasa bansang nasa ilalim ng Alert Level 1 COVID-19 response, maraming opisina na ang bumalik sa 100% of full capacity. Ayon kay Chua, pwede rin ipatupad ang 4-day workweek sa mga pribadong ahensya, pero pagdating sa government agencies ay nangangailangan ng presidential order o memorandum. Ang Department of Labor and Employment o DOLE ay nagbungkahi na magbibigay ng wage subsidy o cash aid
na nagkakahalagang 5,000 pesos kada buwan. Sa kabuuan ay aabot ng 15 billion pesos ang gagastusin para dito, subalit humirit ang DOLE sa palasyo na maglaan ng karagdagang 24 billion pesos para sa nasabing programa. Samantala, magkakaroon ng ceremonial distribution ng fuel subsidy para sa mga magsasaka ng mais at mga mangingisda sa Tacloban Leyte si Pangulong Duterte bilang bahagi ng 500 million pesos na assistance galing sa Department of Agriculture. Narito naman ang reaksyon ng ilan sa ating mga kabalen kaugnay ng panukalang ito. Mas mainam po sa amin kasi po yung one day na work from home po namin, magagawa po namin yung ibang task sa bahay. And also, malesen yung contact namin sa mga parents and students or sa mga ibang tao within school. Sa tingin ko sir, hindi siya ganyan kaayos or kaganda sa mga ibang trabahante. Kasi sir, ang iba kasi sir, syempre pagod na sila sa pagtatrabaho ng 8 hours, tapos dadagdag pa ng 2 oras. Or kung meron pa silang ibang responsibility na gagawin. I think ngayon po kung 4 days in a week, kaya naman po nating ma-accomplish yung mga trabaho natin. And siguro yung Friday, we can work from home pa rin naman. I think I am amenable with the 4-day work scheme po since makakatipid, especially sa gas, lalong-lalo na sa ating mga nagko-commute, no? Kung tataas ang presyo ng pamasahe nila, mas dagdag expenses yon. JM De Jesus, CLTV News. Aabot sa 6.9 million pesos na halaga na hinihinalang shabu ang nasabat ng mga otoridad matapos ang kaidaan sa Port of Clark. Ang droga inilagay sa bagahe at nakapaloob sa mga toy figurines. Narito ang detalye. Animoy mga toy figures lamang ang mga laman ng bagaheng ito mula Kuala Lumpur, Malaysia na dumating sa Bureau of Customs o BOC Port of Clark noong March 12. Pero sa pagdaan ng package sa x-ray at iba pang inspeksyon, dito na may napansin na kahinahinala ang mga otoridad. 31 translucent plastic pouches na naglalaman ng crystalline substance na nasa 1,000 grams ang tumambat sa mga tauhan ng BOC. Bunsod nito, inilunsad ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Central Luzon, Clark Interagency Drug Interdiction Task Group, Bureau of Customs Port of Clark, PDEA NCR-NDO at PNP units ang isang controlled delivery operation nitong March 16. 1 kilo ng hinihinalang droga na nagkakahalaga ng 6.9 million pesos ang nasabat sa isang babaeng tatanggap sana nito sa Caloocan City. Arestado ang consignee na si Charlene Warisa, residente ng Villa Cristal Phase 1, Bagumbong Dulo sa nasabing syudad. Kasong paglabag sa Section 4 o Importation of Dangerous Drugs ng Republic Act 9165 ang isasampalaban sa sospek na si Warisa. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, boses ng bawat sektor sa lipunan, dapat marinig ngayong halalan ayon sa JCI Tuyat. Pamamahagi umano ng sobre na may namang pera sa rally ng UDTM, iimbestigahan na raw ng COMELEC Region 3. At Governor Umali sinabing sumabay sa pagdating nila Marcos Jr. ang pamamahagi nila ng cash assistance. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga naunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, hindi po sumipot sa talastasang pulyat o Candidates Forum si re-electionist Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin na itinulak ng civil society group na JCI Angeles City. Sinika po ng news team na puhanan ng panig ang alkalde kung anong naging dahilan, ngunit sagot ng kanyang tagapagsalita na si Chief Tactician IC Calaguas, no comment muna raw sila sa usaping ito. Narito po ang report. Ika nga ng pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya ngayong nalalapit ang halalan, aktibo ang kanilang sektor hindi lamang sa pangangampanya, kundi sa pag-organisa na rin ng iba't ibang forum at debate upang higit na makilatis ng publiko ang mga naghahangad na maupo sa pwesto. Isa sa mga grupong ito ay ang Junior Chamber International o JCI Angeles City Kulyat Chapter. Nagkasa ng talastasang Kulyat Candidates Forum sa naturang syudad nitong Sabado, March 12. Naka-livestream pa sa social media ang programa na nahati sa dalawang bahagi. Ang umaga na inilaan para sa mga mayoral at vice mayoral aspirant habang ang mga nagnanais maging konsehal naman ang sumalang pagdating ng hapon. Ayon kay Jessica Bravo, presidente ng JCI Angeles City Kulyat, layo ng programa na magkaroon ng patas na pagkakataon ang lahat ng mga soon-to-be candidates na makikilala ng mga Angelenyo. Ito rin daw ang panahon upang marinig ng mga nais maupo sa pwesto ang kondisyon ng mga vulnerableng miyembro ng lipunan. I believe we can all agree that in order for democracy to succeed, everyone's voice must be heard. Those with a weaker voice or those who face obstacles in sharing their ideas or gaining access to government deserve special attention and assistance. Sa mano-manong laban ng Team Puso at Bayong Angeles, no-show si re-electionist Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin. Ang katandem niyang si re-electionist Vice Mayor Vicky Vega Cabigting ang unang sumabak sa talastasan kasama ang kapwa Vice Mayoral aspirant na si Dr. Pai Juan, ang Team Bayong Angeles. Sa segment kung saan binigyan ang mga aspirants ng pagkakataon na magbigay ng komento sa ipinakitang larawan ng senior citizens, nagkatalo ang dalawa. Ayon kay Dr. Juan, ang kalagayan ng mga nakatatanda sa lungsod, lalo na sa usaping pangkalusugan, ang isa sa mga nag-udyok sa kanyang pumasok sa politika. Yan po yung madalas kong nakikita, no? Lalo na po sa mga pasyente ko sa ONA and sa JBL po. Yan po ang pinaghuhugutan ko ng lakas ngayon kung bakit po ako nandito. Kung bakit po ako nandito. Dahil despite sa kahirapan nila, no, sa kakulangan ng gamot, ng gamit ng ospital at sa kakulangan ng nabibigay na suporta para sa kanila. Lumalaban sila, kaya doon po ako kumukuha din ng lakas, doon sa lakas nila. Bumuelta naman dito si Vice Mayor Vicky Vega Cabigting at sinabing ongoing na ang pagbibigay ng suporta sa mga nakatatanda sa syudad. Dr. Pai, I have good news for you. We are doing that already here in Angeles City. Meron po tayong suporta sa ating mga senior citizen. Never have they experienced na meron po silang nakukuhang gamot, nakukuhang mga financial assistance due to the leadership of Mayor Pogi Lasatin. So wag na po kayong magdamdam dahil right now, habang pinaplano nyo po, ginagawa na po natin. Kasi ma'am, marami pong lumalapit ngayon sa akin, no, na sinasabi po na naubusan sila ng supply ng maintenance. And minsan po humihingi ng pang-ultrasound, pang-CT scan, na galing na po daw sila sa City Hall, na wala po silang natanggap na suporta po. Bigay nyo lang po ang pangalan sa amin. Sapagkat sa amin lang po, meron po kaming medicine slip na pwede po nilang hingin at meron din po silang pwedeng puntahan. Samantala, inilahad naman ni Mayoral Aspirant Councilor Amos Rivera ang kanyang naipanukala ngunit hindi umano itinulak ng Administrasyong Lasatin, partikular na sa usapin ng economic recovery. Let me place on record that I introduce
several ordinances coming up with a custom-fit ordinance in terms of safety and health protocols po sa mga establishments. Sadly, hindi po sinuporta ng mga kasama ko sa council because I believe under Bayong Angeles, counterproductive po yung lockdown in terms of economic sustainability. The challenge really, dyan po lalabas ang galing ng gobyerno kung paano natin may balance ang management ng COVID tsaka po yung sustainability ng ekonomiya po natin. Naniniwala po kami na hindi solusyon ang pag-lockdown ng mga negosyo po dito. We believe that introducing custom-fit health and safety protocols per establishment is the real solution po dyan. Dahil pag sinara mo ang negosyo, either mamamatay po ang tao sa COVID o mamamatay yan sa gutom. Pagliliwanag pa ni Rivera, isang movement ang Bayong Angeles at hindi umano nila bitbit ang sariling kandidatura kundi ang expertise ng kanilang mga miyembro sa slate na siyang mukha raw ng bagong politika sa lungsod. Ito umano ang kailangan ng Angelenyo na mulat sa pagpili ng competent at hindi sa popularity contest. Samantala, sinisikap ng CLTV News na kuhanan naman ng panig si Mayor Carmelo Pogi Lacetin Jr. kung ano ang dahilan kung bakit ito hindi nakadalo. Sagot naman ni IC Calaguas na Chief Tactician ng Office of the Mayor, no comment muna raw sila sa usapin ng forum na naganap. Paulo G. Santos, CLTV News. Mag-uusisa na raw ang Commission on Elections Region 3 sa kumakalat na video na nagpapakita ng di umano'y pamamahagi ng sobre na may lamang pera sa rally ng Uniteam sa Nueva Ecija. Ayon kay Atty. Elmo Duque, Assistant Regional Director ng Comelec Central Luzon, unang kailangang malaman ay kung sino ang nagpamudmod ng pera at kung may kinalaman ba umano ito sa political activity ng Uniteam. Narito ang report. Halos 50 araw na lamang ay eleksyon na kaya paspasan na ang kampanya ng iba't ibang presidential candidates sa mga probinsya. Sa numero ng mga supporters nitong nakalipas na linggo, nagpapasiklaban ang frontrunner sa survey na si dating Senador Ferdinand Marcos Jr. at pambato naman ng Team Angat Buhay Lahat na si VP Leni Robredo. Sa kada tagpo ng kampanya, bantay sarado ito ng media. At sa political rally ng Unity Team sa Nueva Ecija nitong Miyerkules, March 16, naispatan ng kamera ng iba't ibang news outlet ang di umano'y pamamahagi ng sobre. Sa artikulo ng Rappler, hindi lamang umano sa kanilang lente ng kamera na patunayan na may iniaabot na sobre. Nakumpirma pa nilang ito'y naglalaman ng 500 piso. Dahil sa naging lantad na bigayan, nai-record rin ang pasubali ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hayagang sinabi sa mikropono na nagkataon lamang silang napatsyempo raw sa distribusyon ng ayuda. At ang segue ni Marcos Jr., sakali raw na maluklok sa pwesto, ay trabaho na ang ibibigay para matigil na ang ayuda. Ayon kay Atty. Elmo Duque, Assistant Regional Director ng Comelec Region 3, kasalukuyan pa lamang silang magsasagawa ng information gathering na bahagi ng investigasyon. So antayin natin kasi kailangan na malaman namin yan. Pero I will call the attention of the best of Nueva Ecija to look into the matter. As of March 17, wala pa raw naiaakyat na reklamo sa regional office ng Comelec hinggil sa issue ng di umano'y payout sa rally ng Unity Team sa Nueva Ecija. Paliwanag ni Atty. Duque, bahagi lamang ang video footage ng ebidensya, ngunit mas maigi umanong makilala kung sino ang nag-utos na magpamudmod ng pera at kung konektado ba ito sa political activity ng Unity Team. Kasi maraming pwedeng anggulo yan eh. Mangyari, sino ba yung nagbabayad? Yun, sino ba yung nagbabayad? Could it be possible na within the camp or outside of the camp? So, maraming issue yan eh. Pwede naman mayroong tao dun sa loob ng rally na nagbabayad just to destroy somebody else. So, that's a big question of evidence.
Sa ilalim ng Omnibus Election Code, maikukonsidera umanong vote buying ang pagbayad sa mga supporter na maghihikayat na magdala ng hakot sa anumang political rally. Kasong kriminal ang pwedeng ipataw at ang pinakamabigat ay ang disqualification case sakaling mapatunayan ito. Samantala, walang kinalaman umano ang partido ni BBM sa payout sa Nueva Ecija. Ayon ito kay Partido ng Federal ng Pilipinas Central Luzon Chapter President Architect Andy Gulapa. Alam ko po ang partido walang kinalaman dyan. At siguro po, alam niyo naman pagdating sa mga bagay na ganyan, si BBM naman mahal ng tao Alam niyo naman, nakikita niyo naman ang mga rally, ang mga kaupos nila. Napaka ng tao, welcome na welcome siya. Wala rin umanong ideya ang partido kung nasabayan nga ba ng payout ng mga benepisyaryo ng Kapitolyo ng Nueva Ecija ang Grand Rally. Nilinaw pa ni Gulapa na walang involved na pera sa mga supporters dahil volunteer umano ang mga ito. Pagdating po sa pera na pamimigay sa mga supporter ni BBM, wala po pinamimigay si Bongbong Marcos. Wala pong pinamimigay ang Partido Federal, wala pong pinamimigay si Sara Duterte. At tayo po naman ay mga volunteers. Kapag po sinabing volunteers, yun po ay kusa, tao sa puso, at tao sa isip na tayo ay susuporta na walang anumang bagay na kapalit. Paolo G. Santos, CLTV News. Itinagi naman ni Nueva Ecija Governor Aurelio Oy Umali na may nangyaring bayaran sa isinagawang political rally ng unity team sa bayan ng Santa Rosa sa kanilang lalawigan noong March 15. Ayon po sa gobernador, ang mga envelope na may lamang 500 piso na ibinigay sa mga dumalo sa rally ay bahagi ng ayuda na matagal nang nakalaan para sa kanyang nasasakupan. Hindi rin daw pwedeng kanselahin ang pamamahagi ng ayuda dahil lamang sa pagdalo ni Marcos Jr. sa kanilang probinsya. Nagbabalik ang CLTV News. Bunsod po ng nagpapatuloy na pagganda ng sitwasyon kaugnay ng COVID-19 pandemic sa iba't ibang lugar sa bansa, hindi na kailangan kumuha ng permit ng mga kandidato o partido na magdadaos ng anumang kampanya sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 1 and 2 response. Ito po ang inanunsyo ng Commission on Elections of COMELEC sa kanilang inilabas na memorandum. Upang higit nating talakayin yan, makakasama po natin live sa ating programa si Atty. Elmo Duque III, ang tagapagsalita at Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Jen, at ang mga masugid na taga-subaybay ng CLTV News sa Central Luzon. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat, Jen. Alright. Attorney, dati po 72 hours prior sa event ng mga kumakandidato kailangan may permit. So ibig sabihin po ba nito dito sa bagong memorandum ng COMELEC, wala na kung kailangan permit pang kunin ang mga kandidato para po sa kanilang pangangampanya. Tama po ba, Attorney? Jen, gusto ko lang liwanagin na as of now ang aming himpilan kahit na nasa GC namin pang ilalim. Kanina ko pang umaga na tinitingnan yung link na kung saan sinabi na hindi na kailangan ng permit. Pero wala pa kaming official na natanggap, so ayaw kong pangunahan ang aming himpilan hanggat hindi namin official na nakikita sa aming website or sa aming mga usapin sa GC namin ang approved na resolution na kung saan binabago ngayon yung tinatawag natin na permit requirement doon sa pangangampanya ay mga rallies at saka mga caravans. Hindi ko pwedeng sagutin yung bagay na yan sa ngayon. I will update right away ang ito ating po kasi mga mga kayo na kababayan. pinagmulan po nito ay yes, ito po kasi ay kaugnay din yung naging pahayag, Attorney, ni Commissioner George Garcia. Ito po nga proposal na pag-rectify sa guidelines na nagkaroon na ng pagluwag. Anyway, pero iaasahan natin, Attorney, na talagang meron po mga pagbabago. Kasi nakikita naman na natin sa mga campaign sorties ng mga national candidates, napakarami na ng mga tao
of course, given the good situation, COVID-19 situation that we have now, inaasahan po natin na maglalabas ng memorandum ng COMELEC kaugnay nito soon. Oo, ayokong pangunahan kung ano man yung pahayag ni Commissioner, kaya inaalam namin sa mga official na website namin, official na linkages namin, particularly ang Education and Information Department na silang namumuno sa mga tinatawag natin na press conferences, at binibigyan kami ng caution na kung saan wala pang bumababa na opisyal na pahayag tungkol sa bagay na ito. Kaya dahil wala pang opisyal na pahayag, magandang balita yan sa mga kandidato natin na may pagbabago doon sa Resolution 10732. Mainam na lang na antayin natin yung tamang kapanahunan ng pagbaba ng nararapat na amendment doon sa Resolution 10732. Ayan, ibibigyan din po natin ng update ang ating mga kababayan. Lagi naman pong available si Atty. Duque sa pagbibigay ng panayam sa CLTV News. Anyway, kumustahin ko na rin po ang paghahanda ng COMELEC, Attorney. Malapit na po ang May 9 elections. So far, kumusta po ang paghahanda po ninyo? Administratively, ang COMELEC ay nakahanda na doon sa mga gawain tungkol sa pagsasagawa ng halalan sa Mayo 9, 2022, particular doon sa kasanayan, kaalaman ng mga DESO technical staff na kung saan a-assist sila pag mayroong nasirang BCM or mayroong tayong trouble na na-encounter doon sa paggamit technical ng mga BCMs doon sa mga polling center sa kapanahunan ng halalan. Ang dinadaos natin pangkasalukuyan ay yung tinatawag natin na pag-training naman ng various electoral boards na kung saan tinatala natin na ito ay matatapos hanggang sa April 2 ng taong kasalukuyan. At pagkatapos yan, magkakaroon naman tayo dito sa second week ng Abril yung pagte-training ng mga tinatawag natin na Board of Canvassers na 130 municipalities and cities and 7 provinces ng Region 3. At tuluyan din, pinaghandaan din natin yung security deployment plan na kung saan kaugnay natin dito ang PNP at saka AFP, at kasama na dito yung courier natin, yung pag-deploy ng mga BCMs, mga official ballots, at saka mga EDCBL sa nakakailanganin natin itong kapanahunan ng halalan. So, yung mga yan, inaayos natin yung mga seguridad ng bawat presinto, bawat canvassing centers, at bawat mga polling centers. So, by the time na mag-meeting kami last week, all in place na ang ating security deployment plan for Region 3. Alright. Ibig sabihin po, Attorney, na according to your calendar, nakakasunod naman po tayo in terms of preparation. Hindi lang nakakasunod. I think we are more than ready for it pagtungtong ng mga periods natin na darating. Alright. Panghuli na lamang po, Attorney, ano na po ang latest development naman kaugnay po ng printing ng mga balota para sa Gitnang Luzon? Yung printing ng official ballots natin ay pinangangasiwaan ng National Printing Office natin, at ang protocol sa pagprinta ng ating mga balota ay inuuna muna ang pinakamalayo na kung saan ang mga overseas voters natin, sila ang unang recipient ng mga official ballots. Susunod yung mga pinakamalayo, and that will be the island of Mindanao, some areas in the Cordillera, remote areas in the Cordillera, tapos ang Visayas. Ang pinakahuli ay ang NCR. So, wala po tayong problemahin by the time na pagtungtong ng April 25, tapos na lahat ng printing at deployed na rin lahat ng ating mga official ballots. Jen. Alright, maraming salamat po, Attorney, sa inyong pagpapaunlak. Alam po namin, napaka-busy ninyo sa COMELEC ngayon. Anyway, maraming salamat po. Patuloy po kami makikipag-ugnayan sa inyo para mabigyan natin ng update ng ating mga kababayan kaugnay ng eleksyon. Mag-iingat po kayo lagi, Attorney. Maraming salamat, Jen. Mga karehiyon, Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon. At yan ang balita ang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwesto ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.